Ano kayang maituro sa mga kahapi ko ngayon? Tama! Champorado. Tara, magluto ng champorado. Ay, ang dumi ng kamay ko. Sige, maghugas na lang ako ng kamay. Shucks, wala nga pala kaming sabon. Paano to? Alam ko na. Tara, gumawa na lang tayo ng hand soap. Tara! Hello ka-happy! And today, gagawa tayo ng hand soap dahil sobrang importante na yun ang paghuhugas ng kamay. Noon, naghuhugas lang tayo ng kamay, sinasabi sa atin, bago at after kumain. Pero ngayon, we should wash our hands regularly as much and as frequent as possible. I'm back! Bakit nga ba importante ang paghuhugas ng kamay? Malaki ang tsansa na makahawak tayo ng mga bagay na kontaminado ng germs. At pwede itong maipasok sa katawan natin sa pamamagitan ng paghawak sa bibig, sa ilong, at sa mata. At pwede rin nating maipasok sa ibang tao kapag ang kontaminado nating mga kamay ay humawak sa mga bagay na maaaring hawakan din ng iba. Kaya ang proper hand washing ang pinaka-basic at isa sa mga pinaka-effective na paraan para maalis sa kamay natin ang germs at maiwasan ang pagpasa nito sa ibang mga tao na pwedeng mag-cause ng iba't ibang klase ng infection simula sa common colds hanggang sa life-threatening na mga sakit. Kaya basican mo lang. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay. Back to you, ka-happy! For our hand soap ay meron tayong mga ingredients dito na binili. Tanan! Ayan. So, wait. Tignan natin ang bawat laman. Meron ditong liham. Sabi dito, Dear Ate Charo. Charot! Ayan, nakalagay. Sabi dito, paggawa ng liquid hand soap. So, ang mga chemical at mga sukat ay ang kailangan natin ay SLS. What's SLS? That's 1 kilogram. Ito daw. And salt na 500 gram. The salt. Tama na siya nakadikit. Meron din daw CDA na kailangan natin ng 100 ml. Dito yun. CDA na 100 ml. Kailangan din natin ng moisturizer. So siya lang ating hand soap. May pa-moisturizer. Ayan, moisturizer. Kalagay dito, address ang nakalagay. And then, pearlizer. Oh, nagiging pearl. Charot. Ang pearlizer natin. Kailangan din natin ng pearlizer. At scent. Para mabango. Okay, hindi ko alam kung anong scent to. And colorant. Ayan, may colorant na siyang kasama. So, sabi, paraan ng paggawa. Maghanda ng 10 litrong tubig. 10 litrong tubig. Well, dahil masyado madami ang 10 litro, 5 litro na lang ang gawin natin. Okay, so andito ang ating 5 litrong tubig. There. So, 5 litro na lang dahil kulang din tayo sa lalagyan. Ito lang ang pinakalaking lalagyan natin tayo. Ilagay ang SLS sa tubig at haluin mabuti hanggang matunaw at walang maiwan ng buo-buo. Dahil 5 liters lang ang gagawin natin. Instead of 10 liters, ay kalahati lang din ang ilalagay natin. Singhot ko! Nakakaubo siya. Okay, baba na natin. Haluin natin mabuti hanggang wala na itong maiwan na buo. Okay, so wala nang buo-buo. Sabi na dito sa ating sulat ni Ate Charo. Pag tunaw na ang SLS, ilagay na ang salt at haluin hanggang lumapot. May asin. May asin. Ano to? Iodized salt. Himalayan salt.
Basta salt. Biruin mo, may asin pala ang handsoap. Salt ka, diba? Sige, lagyan natin ang salt. Hanggang sa lumapot. Ano kaya katagal to? Lapot ang kailangan ilapot nito. Kapag malapot na, tikman mo. Sarap! Add the CBA and of course, haluin mo. Add the moisturizer para hindi dry ang skin and always ready for holding hands. Shh! Lagot ka sa nanay mo. Then, add the scent. Ito na, add mo na yung pearlizer para malakas makasosyal. And last is the colorant. Haluin mo lang siya and leave it for about an hour hanggang sa mawala ang bula bago mo ilagay sa bottle. Ang dami nito. 5 liters na hand soap. Ano kayang nagawa dito? Smiling all the time! Tama. Hindi ko hahayaan na mas marami pa ang makaranas ng madilim na nakaraan. Mamimigay tayo ng hand soap. Pero bago tayo mamigay ng hand soap sa community natin, please make sure that you are already subscribed sa aking channel and pindutin nyo ang bell button para notified ka sa mga bagong videos na i-upload ko soon. At kung ka-happy subscriber na kita at makita mo ko sa daan, approach me at bibigyan kita ng happy hand washing soap. Kung gusto mong bumili, pwede rin naman. But for now, samahan niyo akong i-promote ang hand washing with social distancing. Hi, ka-happy! Para sa'yo, panatilihin ang hand washing. Be healthy, be happy! Thank you! Ate, hand soap para sa'yo. Ayan, nagbukas ka ng kamay ha. Huwag kita ate ng dami magbukas ng kamay. Diba sabi nila? Pag may nagta, diba? Para UFO, we do not gotta be trying to spend a day, so you gotta know that I got you to the first baby. Maybe 1 meter apart, but not by heart. Hi, ate! Para sa'yo. Hand soap. Yan, panatilihin ng paghuhugas ng kamay para makaiwas sa COVID. Ate, alam mo ba kung paano dapat maghugas ng kamay? Diba dapat ang 2 minutes daw? Tapos 2 kantas ng happy birthday. Tuturuan kita bago
Kurang kita katulit. Happiness with Monmon, happiness with Monmon, happiness with, happiness with, happiness with. O, lagyan natin na tono. Sabayin mo ko ate ha. Happiness with Monmon, happiness with Monmon, happiness, happiness with, happiness with Monmon. Okay? Thank you ate! Salamat! Ate! Para sa'yo! Hindi ka naman bata ha! Sa'yo ate! Ayun pala! Pero baka dyan lang. Ate! Ay! Handsoap yan! Magpabukas kayo ng kamay, magdalawang happy birthday daw. Hindi pa ako makakantahin. Kanta tayo! Okay! 1, 2, 3, go! Happiness with Monmon! Happiness with Monmon! Happiness with, happiness with, happiness with Monmon! Thank you, Ate! Thank you, 1 meter apart at not by hand. Thank you! Ate! Ayan, pwede din magugas ng kamay. Thank you! Hi, Ate! Para sa'yo, Handsoap! Ayan, Ate, pwede din magugas ng kamay para dito. Ate, naroon sila ng bagong kanta. Ate, kami nakabukas ng kamay. Dalawang happy birthday. Naroon sila ng bagong kanta kung magugas ka ng kamay. Alis niya, happy na si Monmon. Sabihin mo sa kanta, Ate. Ako gumawa nito pa kasi. Sabayan mo ako, Ate, ha? 1, 2, 3, go. Happiness with Monmon. Happiness with Monmon. Happiness with, dapat daw may kinakanta na yung happy birthday. Pero ang kayo na bagong kanta kapag maghuhukok na kamay, sakto i-launch ko yung team sa unang channel ko sa YouTube, Happiness with Monmon. Ganito yung lyrics niya, happiness with Monmon, happiness with Monmon, happiness with, happiness with, happiness with Monmon. Ngayon sasabayan natin ng melody. Ako yung gumawa ng melody nito lahat. Lahat ng original composition ko. Sabayan niyo ako ha. Okay, 1, 2, 3, go. Happiness with Monmon. Happiness with Monmon. Happiness with, happiness